Magandang hapon po o gabi sa inyo lahat. Mag-share naman po ako panibagong video na orasyon sa Diyos Ama para hindi ka masunog. Bagong lahat po ay mag-subscribe, mag-like, and share para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. At bagong lahat po ay magdasal po ng isang Ama namin, isang Baginong Maria, isang luwalhati, isang sumasampalataya po. Bago nyo po usali ng... Pero kung may ginagamit na po kayong poder, bakod balabal, kumpleto na po kayo sa 49 days, kahit direkta na nyo na po ito. Yung mga baguhan lang po dito ay magdasal po ng parang pinagkapunduan nyo na po yung Ama namin, na Baginong Maria, luwalhati at sumasampalataya. Yun po. Tapos sunod po yung orasyon. At ihik po sa dibdib 3 times pa-cross at buong katawan. Para ito pangontra sa sunog, para hindi kayo masunog. Ang binabayo po ito ay lupang napakabisa. Number 1 po ito. Sana po pakaingatan po at mag-share po ako ng herbal po para magamit po nyo kung halimbawa may sakit kayong kidney stone. Yun po. Narito na po yung orasyon. Pero bago lahat, yung mga wala pang pudir, kumpletong mga wala pong devotion, wala pong magdasal po ng isang Ama namin, Baginong Maria, luwalhati, sumasampalataya. At isunod po yung orasyon na 3 beses. Mabasahin ko po yung orasyon. Alto, kalayo, tubig, igusom, Jerusalem. Alto, kalayo, tubig, igusom, Jerusalem. Alto, kalayo, tubig, igusom, Jerusalem. 3 times kong usalin at ihip po sa dibdib ng pakrus at buong katawan. Narito po ang orasyon na orasyon sa Diyos Ama para hindi ka masunog. Lahat po mga orasyon na ipinabahay ko, sana pakaingatan nyo at huwag ipagyabang. I-share po nyo sa iba para alam po nila. Ang binabagi ko po mga orasyon dito ay para makatulong po. Hindi po sa ibagi nyo po sa iba para alam din po nila. At pa shout out po sa inyong lahat. Shout out po. Shout out. Ingatan nyo lang po ang orasyon na ito. Kung may devotion na po kayo dito, kumpleto na kayong 49 days, direkta nyo na po yung orasyon. Maraming salamat po. At kung po i-share ko po sa inyo naman po yung sa herbal. Sa kidney stone. Para kung po kayo, halimbawa kung may kidney stone po kayo, bumili po kayo ng mustasa. Bumili kayo ng mustasa, tapos dikdikin ng pino, at ilagay sa tubig, painit-initin. Pag mainit-init na po, tapos inumin nyo po. Gawin nyo po ito sa 3 beses sa isang araw po. Sa isang linggo siguro kahit 3 beses nyo po lang gawin. Mabisa po ito na panggamot sa kidney stone, yung mustasa. Dikdikin ng pino yung mustasa, tapos ilagay sa tubig na
mainit-init at inumin. Kung gusto nyo po, maganda rin po yung dikdikin nyo tapos ipakuluan nyo ng kunting tubig. Katamtaman lang po. Tapos medyo malamig-lamig na po, inumin nyo po. Maraming salamat po. Sana po nagustuhan nyo po yung binabagi ko. At ito ay mga buhay na salita na galing sa Diyos Ama. Huwag ipagyabang at i-share po niya sa iba para makatulong. At wag pong magkalimot na mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. Maraming salamat po.